kong bumangon sa bangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Ew. Commands nervous behavior. Ew. Hoy! Nakalagay ko ay balik-balik. Meron talaga akong kasama. Charot. Ayan. Hello everyone! Buhay na po si Clara. Hi na! Yes. Kamusta? Ay, dapat magsalita ng pa-hype. Diba? Kasi nga, Oo. ganun agad. Oo. Ayan. Sige lang, laban lamang para sa ekonomiya. Happy Friday! Correct. all! Welcome everyone. Nakakaligo na ba tayong lahat? O, diba? Anyway. Ako ngayon. Ang alin? Maliligo pa. Ayan. Okay lang yan, Day. Mas masarap dyan dagat. Para, diba? Yan ang sinasabi na para Oo. lumabas yung mga masamang espiritu at kaluluwa on your mga sakit-sakit and all. Sige lang, Opo. bawi lang. Palagi tayo. Di ba may mga nearest naman ng mga dagat within Matina? Pero I'm not sure. Ano ba yung mga... diba? Hindi siya suitable for swimming. Ah, Alam mo na. for char-char lang. Okay. Pumunta ka ng Samal. Marami tayong Correct, dagat oo. doon. Magpunta ka ng Tama. Davao de Oro. Marami din dyan banda. O, diba? Pili ka lang. Or dumiretso ka na ng Mati. Why not? Diba? Oo. It's may healing process talaga ang dagat para sa mga may sakit. O, diba? Anyway, it's a beautiful Friday and nandito na naman po ang inyong mga chikadorang amegas. Ayan, of course, welcome. Ito po si Inday Bajang at ito ang yung programang AgriSenso with... Yan, pasalitiain natin Of siya ng buong course. gabi. Medyo parang nasa kuweba yung aking boses ngayon kasi yun nga due to colds and cough. Buti na lang wala ng fever. So ayan. Anyway, maraming salamat Inday sa iyong pag-take over. Hindi naman take over sa pagiging single for the past few days. Yes, kaayo. Sige lang. Kasi hindi talaga carry ng inyong Clara Tita ang magsalita. Pero ngayon, carry na ilaban na ang live kasi na-miss ko po kayong lahat dito sa AgriSenso. And of course, anyway, maraming salamat sa mga nanonood as well dyan po sa Regional News Group at saka sa Ka-Farming Angat Ka Facebook page. Hello po sa inyo. Ito po si Clara Tita. Samahan niyo po kami ngayon. Ni Inday Bajang sa loob ng isang Diba? Binubuli ko siya kasi been there na talagang may time na nag-walk out ako once sa isang live namin kasi hindi na ako makahinga. Inubo ng bonggang-bongga. Anyway, so meron kayong mga comments dyan, friends. So, diba? Okay, Friday ngayon, tapos Saturday. Ay, taas-taas. Wala bang holiday sa Lunes kasi Chinese New Year sa Sunday, charot.
President, fake New naman. Year. Chinese New It's Year sa Chinese New Sunday. Year on Sunday, January 22. Kaya nga may mga pa-events na ang mga malls. Ang city natin merong activity Tonghei yata Fat Shop. sa isang park. Di lang ako sure kung Magsaysay Park ba 'yon or dito sila sa People's Park. But I think it's Magsaysay Park kasi nearby sa natin, Chinese community, which dyan sa Uyanggurin or Ramon Magsaysay Avenue. Ayan. So, Tonghei Fat Choy, di ba? Sa inyong lahat, isuot na ang lahat ng may mga pula, mga tawag ito, mga circles para swerte ang ating Year of the Rabbit. Corrected by. Sa mga mas kumbaga kino-consider ng mga negosyante ang Chinese New Year. Diyan sila nagsa-celebrate actually talaga yung mga negosyante, of course yung mga Filipino-Chinese, yung mga pa-Chinese dyan natin na mga Yes. gaya ni Go Chun, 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 Kong chun. gaya ni Ron Ay, hindi Go masyado. Hindi masyado actually. Hindi naman talaga nagpa-practice ng Chinese culture and tradition, my family. It's because parang wala. We practice for the Filipino na mga culture Filipino. na New Year, which is 31, yung mga medianoche. Siguro, before, yun lang patikoy, yun lang, tikoy and all. Ay, yun lang oo. siya, and greet and all. Wala lang. Oo, mga ganong bagay lang Correct. naman. But anyway, syempre, pag Chinese New Year, andyan naman yung mga magsisilabasan ng yung mga horoscope. So, huwag nyo masyadong damdamin, ha? Dibdibin ng Oo. bonggang-bongga. Baka may mga basa kayo mga hindi masyadong maganda at medyo maging apektado kayo and pangit pala ganun. Huy, wag ganun na yan. Prayers and galaw-galaw para at least man lang. Ang sabi nga ng mga tao nito, astrologers ba yan, gabay lang naman siya. Pwedeng mangyari, pwedeng hindi, diba? So actually, halos pare-pareha lang naman yung mga readings for animal sign. It's sabi nga nila, gabay lang. So ayun, nasa sayo na kung paano mo ito kukontrahin, paano mo i-improve, diba? So at least you know na pwedeng ganun ang mangyari sa'yo for the year. Corrected by. So, ayan. I think ready ka na sa yung agri-balita kasi I'm sure mataas-taas ang ating agri-unique chika ngayon. Oo, yes. Ito talagang Go walang ahead. kamatayang tawag nito, istorya with regards sa sibuyas na pula. Ayan, meron na naman tayong latest friends sa mga nag-aabangan sa topic o sa mga update natin with regards sa sibuyas na pula kung saan ang bentahan ng mga jumbo na sibuyas sa palengke minomonitor sa ngayon ng Department of Agriculture. Di ba? Tayo ay nagtitiis sa magkaliit-liit na mga sibuyas na pula na nabibili natin for 40 to 80 pesos sa ilang piraso. This time, may mga jumbo na naman na pwedeng makita in the market. Actually, siguro meron na ito. May iilan na. Mga smuggled, actually sabi nila sa mga smuggled daw ito at hindi dumaan sa saktong proseso. Ayan. Anyway, more of that one dito po sa ating Agri-Balita kung saan nakamonitor na ang Department of Agriculture sa napaulat na bentahan ng mga jumbo o malalaking imported na sibuyas sa ilang pamilihan sa bansa. Ayon kay DA spokesperson, Undersecretary Christine Evangelista, wala pa silang natatanggap na impormasyon mula sa beer plant industry na may dumating na sa bansa mula sa pinahintulutang higit 5,000 toneladang imported na sibuyas. So take note ha, yung numbers, di pa nasabi natin before na pinayagan na ni Presidente Marcos ang pag-import ng sibuyas, wala pa po sa Pilipinas yun, parating pa lang. So this jumbong sibuyas is probably smuggled one. So kaya naman pinag-iingat nito ang publiko sa pagbili ng mga nakikita ngayong imported na jumbo sibuyas sa palengke dahil maaring smuggled ito at hindi dumaan sa phytosanitary inspection. Ayon naman kay ASEC Rex Estoperes, ongoing na ang operasyon ng DA Inspectorate and Enforcement para kumpiskahin ang mga smuggled na sibuyas. Katunayan, may nasabat na aniya ng mga smuggled na sibuyas sa Divisoria kamakailan. Inaasahan naman ng DA na dumating na rin ang unang shipment ng mga imported na sibuyas ngayong linggo nang bumaba na ang bentahan nito sa mga palengke. So take note, kung makakita kayo ng kasing laki ng aking palad na sibuyas na pula, probably iyan po ay mga smuggled. Huwag po nating bilhin, it's because sure talaga na hindi yan dumaan sa
tawag nito, phytosanitary inspection. Bakit importante ang phytosanitary inspection? So ito ha, makinig. Ang phytosanitary inspection kasi is a way to check, to detect kung ang nasabing produkto, which is the sibuyas na pula, is safe na kainin ng tao o ito ba'y walang sakit na dala na pwedeng makahawa sa ibang produkto o mga tawag iba pang mga tanim natin dito sa Pilipinas. That is why they really need kaya nga ini-impose ng BOC, ng tawag nito ng Bureau of Animal of the other government agencies natin na dapat anuman yung mga imported na mga gulay, mga prutas, whatsoever na dumating sa Pilipinas, it should has a necessary permit para makapasok dito sa bansa natin. It's just so unfortunate na up to now, smuggling is still a problem in the country, especially na tayo, the Philippines itself, is napapalibutan ng dagat, di ba? So, it's so easy to find backdoors. Ayan, pwedeng dumaan lang sa likod ng mga actually, most of the smuggled items came from Zamboanga na part, in which most of the time talaga nakakabalita tayo mga smuggled na sigarilyo, smuggled na mga inumin, dyan dinadaan sa kanila. Probably, sa dami na siguro, or sa salapad siguro ng area covered by the maritime, hindi na ma-check talaga most of the time. So tayo, people, ayan, the consumers, if ever man na meron tayong makita na mga ganung klase, makita natin yung mga sibuyas na iyan na pagkalaki-laki at feeling mo talaga ay hindi dumaan sa saktong proseso at hindi dumaan sa tamang daan, ayun. So, pwede po natin yung i-report para at least malang magawa ng paraan. Take note, if you can take that certain kind of goods, tapos hindi na-inspect, baka probably magkasakit tayo at maging masama pa iyan para po sa ating mga sarili. Okay, ayun na. So yan po ang ating agri-balita mula po sa mga jumbong sibuyas na kasing laki siguro ng aking mga kamay. Ayun. Doon na lang po tayo sa ating latest tip ngayong araw. Of course, sa ating agri-unit chika. Ayan, Clara Dear, anong meron mula kay Sir Gid, diba? Ng farming business at iba pa. Correct, Dai. So ayan ha, sa ating mga viewers ngayon, ready na po ba kayong makinig sa very productive na discussion po na isi-share sa atin ngayon ni Sir Jid? Kasi of course, mula sa isang empleyado si Sir Jid ay pinili niya, nag-resign po siya bilang isang empleyado at pinili niya na maging isang full-fledged na farmer, okay? Na nagpo-farming na po siya ngayon dyan sa kanilang area sa Pulangco and at the same time, dyan po sa kanilang area sa Luzon. So anyway, ichichika sa atin yan ni Sir Jid kung ano po ba yung magiging kita natin sa farming. Compare po doon sa kita natin sa regular na trabaho. O kailan po natin yan i-consider na pwede na po tayong mag-resign sa trabaho para mag-focus po tayo sa farming. So ayan ha, makinig po kayo at kung pwede magsulat po kayo ng inyong mga makukuha po na tips mula kay Ka-Farming Angat Ka. Ayan, roll VTR! Hello po, magandang araw po. Live na naman tayo. At ito na naman, hawak na naman natin itong ating baraha. Nagsisilbing baraha sa farming. Ito, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Ito yung tinatawag kong baraha dun sa mga alaga naming hayop dahil ito yung alas ko. Ito yung nakakatulong dun sa mga alaga naming hayop para sila ay mapalakas. No, kasi dati naranasan na rin namin na mag-alaga ng hayop at napakabilis nilang magkasakit. So sobrang nasasayang naman yung talagang pinaghirapan natin sa pag-alaga ng hayop dahil hindi naman lumalakas yung kanilang pangangatawan, mabilis magkasakit. Lalo na ngayong tag-ulan sa amin sa Zamboanga del Norte, grabe ang talamak ang baha at ang daming talagang malalakas ang ulan, madalas umuulan. So yun yung nagiging challenge din namin ngayon na kailangan yung mga alagang hayop ay mapalakas din ang immune system. Kasi yun yung pinakapanlaban namin para yung mga alaga namin hindi rin ganun kabilis magkasakit. Dahil alam naman natin, kapag nandyan lagi ang ulan, so nandyan din yung mga sakit. Kasi yung mga alaga natin nababasa, nilalamig, na-stress. So talagang yun ang iniiwasan namin. Kaya sa amin, tuloy-tuloy. Everyday, naghalo kami ng King's Vita Plus dun sa pagkain or inumin ng mga alaga naming hayop. Ngayon naman po, dito sa topic natin ngayon dito sa ating live ay tungkol naman dito sa kita sa farming. No, napakalaki ng kita ng farming na hindi lang natin nakikita. Pinaka number 1 na kita natin diyan ay yung masayang nakukuha natin doon sa ating pag-alaga ng hayop, pagtatanim natin.
So, kung ang passion natin ay nandyan naman, yung linya natin, so marami naman tayo dito, passionate naman talaga tayo sa pag-aalaga ng hayop, passionate tayo dun sa pagtatanim ng mga gulay, mga prutas, kasi nai-enjoy natin yung pagpapakain sa mga alagang hayop na tuwing umaga ba naman, no? Pagpunta pa lang natin doon sa mga mga kulungan ng mga alaga nating hayop, nandun na sinasalubong na tayo ng mga alaga nating hayop. Sobrang nakaka-enjoy. Yun yung pinaka number 1 nakita natin diyan. Kaya Farming Bethlehem R. Tapangan, sir. Magandang araw po. Maraming salamat sa inyong panonood. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. No, mula kay Sir Bethlehem R. Tapangan. Maraming salamat po sa inyong panonood, no. So ayun, para sa akin yung na-enjoy natin, napupulfill yung ating kasiyahan doon sa pag-alaga ng hayop. Yan yung sa akin yung pinaka number 1 kong. So ayun po, medyo mahina-hinet natin, wala. So yun, buti na lang bumalik ulit. So yun po yung ating mga sa akin, yun yung tinitingnan ko na pinaka number 1 nakita. Wherein kapag meron tayong ginamit dito ng mga diskarte din, kasi sa farming, hindi naman ito bastang nag-alaga tayo ng hayop ay kikita tayo. Hindi naman porket meron tayong alagang baboy dyan, may piggery na tayo, tas meron na tayong pinapakain na natin sila, may mga feeds na tayong pampatuka sa kanila, kikita tayo. Hindi naman yun ganon, no? Kasi kailangan din natin ng diskarte, kailangan din natin ng maghanap ng solusyon lagi, kasi marami rin sa mga nag-alaga ng hayop, no, di ba? Sabi nila nalulugi sila, wala silang kinita. Minsan mas malaki pa yung nagastos nila, hindi sila nakabawi, patayo nilang piggery. So may mga ganon talaga, lalo na kung malaki yung puhunan natin, minsan masyado tayong ang tingin natin kayang-kaya lang natin, napakadali lang. No, madali lang gumastos pero mahirap ding bawiin 'yon. Kaya i-compare natin doon sa ilan, no, nag-alaga ng hayop na wala silang ganun kalaking halaga. So ang ginagawa nila, nagsimula sila sa 1 o 2 inahin, no, nakatali lang doon sa ilalim ng puno, so sila pa yung mas kumita kasi wala silang ginastos na piggery. Yun yung mga technique, mga diskarte na ginawa naman nila. Yung ilan, kung gusto nilang gumawa ng kulungan, gumagamit naman sila ng mga kawayan, gumawa sila ng mga lambat nila, no, nakalambat lang, may lambat silang maliit, tas nandun yung mga alaga nilang baboy, tas binibigyan nila pagkain doon sa loob, no, may ganun din. Although medyo maputik lang, may ibang setup, mas malawak lang yung ginawa nilang ranging area, so nandun yung mga baboy. Nilambat lang nila ng kawayan, so hindi na sila bumili pa ng mga hog fence, hog wire, or kung ano-anong panlambat. So mas tipid din, kasi wala silang pambili nung ganon. So yun, diskarte lang talaga, nasa bukid lang din naman sila. No, kaya maraming diskarte ang nagagawa. May kawayan din silang tanim, so libre na lahat ng gagamitin doon sa mga kulungan ng mga alagang hayop. May iba din, no, katulad nung mga ilan din sa mga na-feature natin, no, yung piggery maliit lang. Gumawa na piggery, may sa likod, meron ng buta sa likod na para puntahan ng mga dumi, no, kapag winawalis na. Tapos yung pinakasahig lang ang sementado para hindi magputik at madaling linisin. Tapos pinalibutan lang ng kawayan. Actually, ganun yung amin. So, yun ay mga diskarte din na talagang, no, kahit na magbenta ka ng mga 2 biik, ay pwede mo na matayo yung piggery. Kasi yun ang naman ginagamit mo, available resources na meron dyan sa likod bahay mo. Diba? So, yung mga ginagamit ay yung mga kahoy lang na meron dyan available, yung mga round na mga wood, no, na nakukuha mo lang sa paligid na ginagamit mong panggatong, yun na rin ang ginagamit. Minsan nga, pwede nga yung buong kawayan lang. Tapos yun yung nilalagyan ng mga kawayan din na nakapa-horizontal, no, para nandun sa loob ng mga baboy. Gulungan lang siya na ginagamitan ng mga kawayan, mga available resources. Yung ilan, gumagamit sila ng mga dahon ng niyog, inaano nila yung dahon ng niyog, parang ginagawa nilang nilalala nila ba, kumbaga, no. Tapos, para hindi makapasok yung tubig, so yun yung ginagamit nilang bubong. Yung iba nga, may kawayan nga yung iba eh. Hinahati nila yung kawayan, may nakikita nila yung kanyang style. No, hinahati nila yung kawayan, tapos yung hating yun, yung isang hati nakaganyan, yung hati nakatakip, sunod-sunod yun, hanggang sa pahaba na yun, no, hanggang sa walang tubig na makapasok dun sa kanilang pinakapigiri. Iba-ibang diskarte, maraming mga iba-ibang pamamaraan talaga. Kapag nasa bukid tayo, mapapansin natin yan sa mga may mga piggery na simpleng mga ka-farmer lang din natin. Katulad din natin, simpleng magsasaka din na talagang gumagawa ng diskarte para hindi gumastos ng sobrang malaki. No? Talagang yung sakto lang na kung ano yung kakayahan. So maraming mga ganun din. Kaka-farming Marco Balbuena, Idol Marco, magandang gabi.
Idol, maganda ba yan sa pabong sisiw at sa itik na sisiw at saan bibili at magkano yan? Salamat. Shoutout na din from Bicol, Iriga City. Hello po! Shoutout sa mga taga Bicol. Kay Farming Marco Balbuena. Hello po. Maraming salamat sa panonood. Ito po pwede ito gamitin sa mga, mga sisiw na pabo, no, sisiw na itik. Ito rin yung ginagamit namin. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan, meron na siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, at probiotics. Calcium, D3, enzymes. Yun, kompleto siya. Napakarami niyang sangkap na nakakatulong sa mga alagang hayop. Pwede ihalo sa tubig, pwede rin ihalo dun sa pagkain nila. Sa amin, daily kami nagbibigay tuwing umaga or pwede rin tuwing hapon. Depende sa atin. At wala siyang overdose. No, ito ay 100 grams na siya. Ang presyo nito usually nasa depende sa area usually 100 pesos, no? Yung presyohan nitong King's Vita Plus. So dito sa amin meron din, pwede ka rin mag-PM kung sa area sa bawat area natin wala tayong mahanap na King's Vita Plus. So meron din sa amin cash on delivery via LBC. So mabilis lang din siya dumadating. May shipping fee lang. Depende rin kung gusto mong medyo mas magiging tawag dito, masulit, no? So, mas okay kung nakaano siya, kung medyo damihan mo ng konti. Kasi pag 8 piraso, same lang siya dun sa mga 5 piraso, 6 na piraso, same lang siya ng shipping fee. So, mga 8 piraso, mas sulit na siya dun sa shipping fee. So, depende lang din. Kung itatry pa lang naman natin, mga 4 at 5, so, pwede rin mga ganon. So, yun. Pero pag meron na sa Agribet, better kasi hindi na tayo pa magbayad ng shipping fee. Kasi, nandiyan na sa area natin. Ito naman, kapag i-orderin mo through online cash on delivery, ang advantage naman, hindi ka nalalabas ng bahay, i-deliver na sa iyo ni LBC at pagdating dyan sa inyo, doon mo na rin babayaran. So, hindi mo na kailangan mag-Gcash or kung ano-ano, no? At talagang makikita mo mismo yung product na nandyan na sa iyo bago mo bayaran. So, ganun yung through cash on delivery. So, pwede rin kayo mag-PM sa amin sa mga nais din na mag-avail, no? Meron din tayo dito. No? Ang mga shipping fee pag Luzon area, nasa nasa 69 pesos sa 8 piraso na 8 pakete, 69 pesos. No, 8 pakete pababa. Actually, wala namang limit kahit ilan ang gusto mong orderin, pwede. No, up to 8 piraso kasi siya dun sa promo pack ni LBC, mas mura yung shipping. No, nasa nasa 69 pesos lang. So, yun. No, within Luzon area. So, yan. Ito yung ginagamit namin para yun. Tulad na nabanggit natin, nandyan lagi yung ulan. Madalas yung pag-ulan, yung mga alaga natin na-stress. So, ito kasi nakakatulong na siya. So, meron siyang electrolytes. Yan, may multivitamins. Puno siya ng mga vitamins and minerals na nakakatulong din para iwas stress yung mga alaga nating hayop. Para hindi rin sila ganun dali magkasakit. No, malakas ang immune system at mas mapapalusog pa natin sila. Pwede sa baboy, sa manok, sa itik, sa pabo, sa pato, no, sa gansa, o kung ano mga alagang hayop natin dyan, baka, kambing, kalabaw, kapayo, so pwede siya. So, ayan, ang King's Vita Plus. May instruction din siya sa likod, no, para hindi ka malito. Pagdating sa iyo, mababasa mo rin dito sa likod yung mga instructions kung paano siya gamitin, kung gaano karami i-apply sa bawat alagang hayop. 100 grams na siya, actually isang ganito, no, pwede na siya ihalo up to isang sako na feeds. No, kung sa feeds natin ihalo, isang sakong feeds pwede siya ihalo, or pag ikutsara naman natin sa tubig ihalo up to mga 15 pataas na 15 pataas kutsara na yung makukuha natin dito. Kasi minsan sa 1 galon na tubig, isang kutsara. So depende sa atin, or 5 grams lang, kung ilagay natin 5 grams lang bawat halo, so abot na siya, ito kasi ay 100 grams, so abot na siya na 20 na haluan, isang ganito, no? Tansyahin lang. Kasi pagka mapadami din, medyo mabilis na rin maubos. Pero wala naman siyang overdose. So yun yung sa amin, yun yung pamamaraan namin. Kaya ka-farming, Rosal Feli, yes, Idol, proven and tested ko na yan. Shout out, Idol, watching from Oman po. Hi, ka-farming, Rosal Feli, maraming salamat po sa inyong pag-share sa inyong experience paggamit din itong King's Vita Plus from Oman. Maraming salamat po. At yun, may isa rin na nakasubok na proven and tested na rin nila ka-farming, Rosal Feli, itong paggamit ng King's Vita Plus. Maraming salamat din po sa inyong pag-reach out dito at ayun, nalaman natin na maging si Maman ay nakatry na rin. Kasi kami, based sa experience namin, okay na okay din siya doon sa mga alaga naming hayop. No, King's Vita Plus na vitamins na talagang napaka-effective niya. No? At ito pa ay rehistrado mismo sa Bureau of Animal Industry. Kaya masasabi natin na talagang safe siya at yung mga sangkap nito ay pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Kay Ma'am Claire Cornelio, hello ma'am, magandang araw sa inyo.
Actually, pinipilit ko magandang araw kay Ma'am Claire kasi at lalabas din tayo sa Agrisenso, sa live ng Agrisenso. Ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, rehistrado sa Bureau of Animal Industry, kaya makisigurado tayo na ligtas at napaka-epektibo gamitin sa mga alaga nating hayop. Thank you, Ma'am Claire. So, yan po. So, tuloy natin yung ating topic, no, doon sa kita sa farming. So, sa atin, no, yun yung mga may share lang natin sa inyo na kapag may diskarte tayo sa pag-alaga ng hayop, posibleng kumita rin tayo. Actually, kahit nga wala tayong diskarte, kumikita na tayo doon sa napupulfill sa atin na kasiyahan habang tayo nag-alaga ng hayop, habang tayo nagtatanim, kung makita na natin yung mga pananim natin na may mga bunga na, mag-harvest na tayo, sobrang saya sa pakiramdam. Doon sa mga alaga nating hayop, mga manok natin, mga itik, mga pato, mga pabo, pag nangitlog na, nag-harvest na yung itlog, ang saya sa pakiramdam. Diba? So yung mga output na nangyayari doon sa mga ginagawa natin, doon natin napi-feel yung kita kapag nakikita na natin mismo yung pinaghirapan natin. So, para sa akin, yun yung number one talaga. Na meron nga tayong isang na picture, no, na nag-aalaga nilang baboy, sila Balisado Farm. So, kay Sir din, kahit minsan nga medyo malaki nagagastos niya, tapos yung binibenta niyang baboy ay medyo saktuhan lang. No, hindi siya nag-worry o hindi siya nalulungkot kasi doon pa lang sa pag-alaga ng hayop, na-enjoy niya eh. Passion niya rin yung pag-alaga ng hayop. At doon siya napupulfill din yung kanyang kasiyahan doon sa kanyang mga ginagawa. So, si Sir din, ang ginagawa niya naman, no, habang siya ay nag-alaga ng baboy, nag-improve siya lagi ng kanyang mga kulungan. Kaya ngayon, ang ganda ng kanya. So, meron din tayong na picture niyan sa Farming Business ATVP na natin. So, pwede niyo rin yun. No, Balisado Farm na Isis Polanco, Zamboanga del Norte. So, napakaganda ng kanyang pamamaraan din ni Sir. So, ginagawa niya, yung mga available niyang resources, yun yung minamaximize niya. So, meron siya may mga bakal-bakal sila, may existing silang mga bakal doon na hindi na nagagamit, mga tinatapo na lang. So, ginagawa niya, kinukuha niya yun at binuo niya doon sa kanyang farm. Hanggang sa nabuo niya, no, siya mismo din nagwe-welding. So, nag-invest siya doon sa mga kagamitan dahil mahilig din siya magkarpentero. So, hanggang sa nabuo niya. So, si Sir Elmer, may kaya siya, pero talagang yung passion niya ay nandun, na-enjoy niya. So, yun yung pinakakita niya doon, yung fulfillment sa kanyang ginagawa, yung saya niya. So, yun, sa akin, ganun ang pananaw ko din sa farming, na na-enjoy ko lang, so happy na ako, okay na ako doon. Importante dito sa farming, hindi rin naman natin kayang, pagka nagsimula pa lang tayo, hindi naman din dapat talaga na dito tayo ay mag full-time agad, no? At ang lahat ng ating pangangailangan ay doon natin kukunin. Parang business din siya, na kapag nagnegosyo ka, kailangan meron ka rin nakalaan para panggastos at yung business mo, may nakalaan ka rin para doon na yung iikot mo siya or palaguin mo siya, 'di ba? So kailangan meron siyang sariling may sarili din siyang buhay, kumbaga. Hindi siya yung magiging magsisilbing kukuhanan mo na ng mga pangangailangan mo, no? Parang pag nag-alaga tayo ng hayop, no, may ilan kasi sabihin nating galing tayo as employee, so umalis tayo bilang employee at nag-full time sa farming. So nangyari, nung nag-full time na tayo, wala tayong other source of income, kinuha na natin lahat doon sa farming. So nangyari naman, hindi natin napalago kasi kada anak ng alaga nating hayop, kada itlog, binibenta na natin kasi para doon sa pangangailangan natin, mga pagkain sa pang-araw-araw. So nangyari naman, naubos na naman yon. So wala na naman tayong business, no? Hindi natin napapalago. So, ganun talaga. Sa umpisa, kailangan natin na kung hanggat maaari pagsabayin muna natin. Trabaho, habang nag-farming, para habang tumatagal, pag nag-grow itong farming natin, nakita natin na dito ay kumikita na tayo, mas malaki na kikitain natin dito, or talaga makita natin na sustainable na yung income na makukuha natin dito, so pwede natin huminto dito at i-full time natin to. Yun ay kapag nag-full time tayo dito, ay makikita natin na mas lumaki naman yung magiging income natin kapag nag-full time tayo. Kasi nilaan na natin yung buong oras natin doon. No? Para sa akin, yun yung pananaw ko na kapag gusto mo na mag-full time sa farming, dapat makikita mo muna dito na talagang sustainable na. Hindi po pwede yung bastang nag-farming ka, nag-employee ka, tapos biglang kang umalis kasi nag-full time ka dito. So baka naman bandang huli ay mapapaisip ka rin na sayang naman yung iniwanan mong trabaho. So, kailangan hiwalay muna yan. May source of income para sa panggastos sa pang-araw-araw at meron ding isang yung business na pinapalago mo. Na yung naibebenta mo, iniikot mo pa rin doon hanggang sa napapalago mo siya
hanggang sa sobrang laki niya na hindi na basta-basta nauubos yung iyong ano doon, yung iyong kita or pwede ka nang kumuha ng kita doon para panggastos. No? Iba-iba rin naman ang mga diskarte dito sa farming. Depende rin sa atin yon kung anong diskarte ang ating gagawin. No, kailangan talagang pag-isipan maigi kung ano yung alagaang hayop or ano yung itatanim natin. Hindi porket nakikita natin sa ilan na lumago sila sa ganung klaseng business ay lalago rin tayo. So, kailangan din natin ng diskarte dyan para mapaunlad natin. Kaya farming, Torgo Marites, shoutout po from Sierra Madre, Infanta. Maraming salamat po. Shoutout po kay Farming Torgo Marites. Thank you for watching po. At salamat po sa mensahe dito sa ating live ngayong gabi. So, ayan, dito po kasi na-enjoy ko rin na makipag-usap dito sa mga, ayan, katulad ko rin na talagang ang linya natin ay nasa farming din. Although yung ilan, wala naman talaga sa farming, pero na-enjoy nila pagdating dito sa farming. Na-enjoy nila yung pag-alaga ng hayop, pagtatanim, di ba? Kapag nasa, kapag nasa rural areas tayo, ay ganun, may mga tanim tayo sa likod bahay. Pag nasa urban areas tayo, nasa syudad tayo, so yung ilan, merong mga misitera, di ba? Doon sa labas ng bahay, meron diyang lagay ng mga bulaklak. Minsan may mga tanim na mga, nandyan yung mga kamatis, nandyan yung mga luya, okra, talong. So may nahaharvest na mga gulay-gulay dyan. Kasi ang ano lang naman dito sa urban area, ay hindi tayo pwede mag-alaga ng hayop. Basta kasi may mga ordinansa na ipinagbabawal din yung depende sa klase ng hayop na baka naman ay hindi makakabuti yung amoy doon sa mga kapitbahay. Kaya mas best yung mga livestock natin, mga alagang hayop natin ay doon sa mga bukid-bukid. Yun ay sa akin kasi, nag-share din ako ng mga tips, mga ideas sa mga videos natin. Lalo na doon sa mga nasa bukid na wala namang ibang pinagkakabalahan muna. Baka po pwede sa akin, sinasuggest ko lang na pwede rin naman tayo magpasimula na mag-alaga ng hayop kahit na sa manok, sa baboy. Diba? Kahit kaunti lang, biik muna. Mura lang naman biik, magkano lang. So, siguro may area na mas mahal. Sabi nila may nalabasa nga tayo, umabot na daw ng 5,000 yung isang ano niya, yung isang biik. So, sobrang mahal daw. May ibang area naman, mas mura, 2,500, 2,000, may mga ganon. So, depende sa area din. Shout out kay Rod Nieto. Hello po, maraming salamat sa inyong panonood from Nueva Ecija. Maraming salamat po. So, ayun, may mga viewers tayo ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. So, ayun, yun yung mga tingin ko makatulong din sa ating pag-aalaga ng hayop kapag talagang hilig din natin, passion din natin yung pag-aalaga ng hayop. Kasi marami naman tayo, passionate din naman talaga tayo doon sa mga ginagawa natin kapag gagawin natin yan kasi na-enjoy natin. Di ba yun yung mga madalas na dahilan ginagawa natin kasi na-enjoy natin. No? Siguro kaunti lang yung gagawa sila ng pag-alaga ng hayop kasi gusto nila ng negosyo. So, pero ang majority, yung passion talaga, hilig, na-enjoy. So, yun sa akin, yun yung gusto ko na i-share din kasi ang dami nating nakikita sa mga bukid, sa area namin. So, may mga space na napakalawak na talagang nagiging damuhan lang wherein po pwede namang medyo linisin, lagyan ng mga kambing or lagyan ng mga baka, ng kalabaw or po pwede rin mag-alaga ng manok kung medyo maliit ang espasyo, manok, baboy or kapag gusto magkambing, po pwede rin basta meron mapagkuha ng mga source ng pampakain dun sa mga alagang hayop. So, yun yung mga gusto natin na iparating na mga ideya din para doon sa mga ka-farming natin na sana mapalago din yung ating pamumuhay mula doon sa mga gagawin natin dito sa farming. Kay ka-farming Rod Nieto, ala pa Kings Vita Plus dito sa amin, Nueva Ecija. Need pa order sa Shopee. So, ayun kay ka-farming Rod Nieto. Actually, sir, meron dyan. May mga ilan na rin sa mga aggregate stores. At ongoing pa lang din po. Siguro doon sa area ni sir, wala pa. Pero may mga area din dyan na meron na rin. Pero sa ngayon kasi ongoing ang distribution din dyan. No? So, yun, meron naman din sa Shopee. Actually, dito sa amin, meron din kami, no? Cash on delivery. Pwede kayo mag-PM sa amin. Via LBC kami. No? So, yun, depende rin sa area. So, yun. No? Sa mga nais na mag-alaga ng hayop, yun po pwede nating umpisahan sa kaunti muna. No? At ito, hawak-hawak natin lagi, Kings Vita Plus na vitamins. Kasi ito yung talagang ginagamit namin lagi dun sa mga alagang hayop. Lalo na ngayon, kung mapansin natin sa mga balita, sa Zamboanga del Norte, kalakas ng ulan, bumabaha, tuloy-tuloy umuulan. Pero yung mga alaga namin, ang titibay pa rin nila so far dahil dun sa pinapatik natin sila lagi ng vitamins. Yun lang naman talagang kailangan ng
alagang hayop din para mas malakas yung immune system nila. Kasi kung pabayaan naman natin sila dyan, no, posibleng nagkakasakit na rin kasi sinisipo, nandyan yung mga ganong klaseng sakit, no, lalo na kapag na-stress sila dun sa mga kondisyon ng panahon or mga yun, mga kung ano-anong naiinom lang nila. So sa amin, yun ang ginagawa namin, King's Vita Plus na vitamins kami para talagang malakas sila at iwas sa stress na rin sa mga alagang hayop. So yun. So yun, yun yung mga dito sa farming, na-share lang din natin dun sa mga pages natin. Farming Business ATBP pala yung main page natin, kung saan doon nag-share din tayo ng mga ideya tungkol dito sa farming. Ayun, may lamok na lumilipad. So, yun yung mga ano natin, yun yung talagang ako rin kasi advocacy ko rin na yun gusto ko rin kung ano yung natutunan ko dun sa mga ginagawa namin ay ma-share ko rin para marami na rin ang maingganyo ng farming. Lalo na ngayon na habang tumatagal, dumadami ang tao. So, siyempre gusto natin na yung pamilya natin o mga kakilala natin, siyempre makakain sila ng mas healthy na mga pagkain sa paligid natin. So, madalas, ang mga sinishare namin ay tungkol dito sa native na mga manok, native na baboy. No, may mga baboy kami na medyo in-upgrade na rin namin, white na, pero yung lahi nila, cross na mula sa native at hybrid. So, yun yung mga ginagawa namin. Medyo nag-upgrade kami ng mga native naming alaga. No, sa manok, nag-upgrade din kami. Meron tayong mga native chicken na pinalahian na rin namin ng mga ibang klaseng mga manok ng mga hybrid naman, yung mga Rhode Island, yung mga heritage chicken na tinatawag. No, kay ka-farming, Jolren Alvarez, okay lang ba ihalo sa molasses ang King's Vita Plus? Di ko pa siya na-try, sir, pero sa pagkakalam ko, okay lang din yan. Pwede naman yan. No, kasi molasses, kasi madalas hinahalo naman natin sa tubig yan. No, King's Vita Plus, tas molasses. Wala namang, eto kasi wala naman siyang overdose. So, para sa akin, hindi pa siya nasubukan. Pero tingin ko hindi naman nakakasama kasi yung molasses galing lang din naman yan sa tubo, 'di ba? So mas makakatulong din yan kasi yung molasses maganda rin yan sa mga alaga natin, lalo na dun sa inumin ng mga kambing, maganda rin yan. May ilan gumagamit sila nung meron silang kawayan para dun sa mga kambing nila. May kawayan sila, tapos nilalagyan nila asin, tapos nilalagyan nila molasses, tapos yun yung dinidilaan ng mga kambing para makakuha din ng mineral sa mga kambing doon. So, yun yung mga pamamaraan ng ilan din sa mga nag-alaga ng kambing. Pero sa amin kasi, purely ito na lang binibigay ko dun sa mga kambing namin din. No, King's Vita Plus na vitamins. So, yun. Sa ngayon, may mga inalagaan din kami. May pabo, gansa, may manok, may itik. No, may itik, tapos meron tayong kambing, baka, kalabaw. So, yun lahat ng yun, mga inalagaan namin. Ang isa sa pinaka-main purpose ko ay yun para matutunan ko lalo yung mga diskarte. No, kasi dati nag-alaga na kami, meron kami dating pabo, 2 piraso, medyo dumalaga na, bigla na lang nagkasakit. So, yun, nasayang naman. Tapos, ganun din sa mga manok. Dati nag-alaga kami ng manok. No, may mga manok kami, pero minsan may dumadating na time na nagkakaroon ng sakit. So, hawa-hawa naman, so naubos din. So, ganun din yung mga sisiw. Nag-brooder ako dati. No, nag-alaga ko ng sisiw, medyo kasi gusto kong maparami yung manok namin, nainganyo ako kasi nakakabasa ko ng mga books tungkol sa pagbubrooder ng mga sisiw, napaparami kasi ang inahin mabilis din bumalik sa pangingitlog kasi inaawat mo na yung mga sisiw niya, pagkapisa inaawat na, so nangingitlog ulit yung mga inahin after mga ilang linggo, so mas mabilis dumami. Kaya lang may experience kami na habang kami yun ay ginagawa namin, yung mga manok naman namin yung mga sisiw naman namin ay nagkasakit dahil doon sa kakulangan naman sa kaalaman. No? Number 1, kinapos ng budget. So, walang pabiling feeds. Kasi yung mga sisiw, kailangan din nila dapat may feeds din yan. No? Lalo na kung naka-brooder yan, nakakulong. So, feeds nangyari, naubusan. So, kanin binibigay ko, nagkakasakit din. No? Nasasayang na naman. Kaya yun yung mga experience din na natutunan namin noon, yung mga nangyayari, mga alaga naming hayop nagkakasakit. So, sa ngayon, bago ako mag-alaga ng hayop, nag-iisip muna ako ano ba yung mga solusyon na po pwede namin i-apply sa mga alagang hayop. So, doon ko ginagamit na yun itong King's Vita Plus. Dahil doon sa mga natutunan din natin na doon sa mga learnings na nakuha natin dahil sa mga karanasan din sa pag-alaga namin ng hayop. So, yun, sa mga alagang manok, hindi rin tayo basta-basta nagpaparami ng sisiw hanggat wala naman tayong budget talaga na para ikatuloy-tuloy i-sustain na pampakain dun sa mga sisiw. So, maliban na lang pag medyo makilaki na, yung makapal na yung mga balahibo na pwede na rin pakawalan, naka-pre-range na, so wala nang problema yun. Maliban na lang dun sa mga sisiw na kasama yung nanay nila, yan talaga nakakain sila ng sapat na pagkain
kain dyan sa paligid, kung naka-free range lang. Kaya madalas nakikita natin, kahit ganun yung sitwasyon ng mga sisiw, naka-free range, lumalaki pa rin sila. Kasi magaling maghanap yung nanay nila nung pampatuka sa kanila. So, yun. Saka binibigyan-bigyan lang ng bigas yun. Ganun yung mga galang sisiw sa amin. Kay ka-farming Rod Nieto, may mga manok po ako, pabo, bibe, kambing. Nainganyo po ako sa mga video mo, kaya nag-livestock farming din ako. Hello po kay ka-farming Rod Nieto, maraming salamat po. At kasama si Sir na sana inspire din natin para mag-alaga ng hayop. Dito kasi gusto natin maka-inspire din lalo. At yun, makapag-share ng mga ideya. Kasi gusto natin marami tayong na mag-alaga ng hayop. Kasi nandito yung talagang na-experience naman natin na masaya na mag-alaga ng hayop. Lalo na kung nandito yung passion natin, nandito yung hilig natin, mas napupulfill. Hindi tayo maboring sa buhay. No? Doon sa mga na-stress, nadidepress, wag masyado natin isipin yung problema. Mas maganda kung nasa bukid tayo, mag-alaga tayo ng hayop. Ma-enjoy natin yung buhay natin. Mawala sa isip natin yung mga problema natin. No? Kalimutan natin yung problema. Doon tayo sa mga alagang hayop natin. Kapag medyo tingin natin ay medyo na-stress ka. So punta ka doon sa likod bahay mo, pakainin mo yung alaga mo, kausapin mo sila, 'di ba? O yung mga tanim-tanim mo sa likod, tingnan mo, diligan mo. 'Yun, napaka may enjoy mo yung life mo kung ganun lagi ang ating ginagawa, no? Kapag naghahanap tayo lagi ng halimbawa may problema tayo, maghanap tayo lagi ng na na-enjoy natin, yung passion natin gawin lang natin para tuloy-tuloy tayong happy, tuloy-tuloy na masaya tayo. Kasi medyo yung buhay hindi naman ito tuloy-tuloy na talagang ganun yung age natin, no? Habang tumatagal, nagkakaedad tayo, medyo habang tumatagal, nanghihina rin tayo lalo na kung lagi tayong na-stress. So mas mabilis tayong manghina. Kaya mas okay na talagang kung ano yung kaya nating gawin ngayon, gawin na natin. Yung kakayahan lang muna natin. Pero kung hindi naman kaya pa, no, unahin muna natin doon sa pagre-research, di ba? Seminars, kung meron mga online seminars, pwede tayong sumali. Yung utak muna natin yung ating anuhin muna, no? Doon muna natin kabisaduhin or manood tayo ng mga inspiring videos na na-enjoy natin. So, yun yung sa akin, yun yung isa rin sa actually noon, nung habang ako ay employee, isa rin yun sa nagiging ginagawa ko lagi, no? Na nag-research ako, nanonood ako ng mga videos. Actually, kaya ako napadpad sa ganito sa social media dahil doon sa talagang passion ko, yung farming. Tapos wala akong magawa kasi nasa Metro Manila ako, nagtatrabaho ako. Ang problema ko, yung probinsya namin ay nasa Zamboanga del Norte. Sobrang layo kapag pauwi-uwi ako, lalo na yung pandemic. Hindi pwede bumiyahe, kailangan dami pang mga tawag nito. May mga swab test pa, marami pang mga test na gagawin. At pagdating doon, may quarantine pa bago makauwi. Tapos pag bumalik na naman, may gano'n na namang setup. So sobrang hirap. So ang ginawa ko, dahil nga yung passion ko ay nandun, at talagang hindi ako mapapalagay, ginawa ko, gumawa ko ng video. Imbis na gagawin ko sa probinsya yung pag-alaga ng hayop, nilabas ko yung sarili ko doon sa video. Nilabas ko yung aking saloobin, yung talagang passion ko, nilalabas ko siya sa video since mahilig din ako sa editing, no? Tsaka mahilig ako manood ng mga videos tungkol sa farming, at sumali din ako sa mga trainings sa agriculture, yung mga online trainings. So yun yung mga ginagawa ko noon hanggang sa nabuo sa sarili ko na ko sa isip ko na talagang yung passion ko ito talaga. Kasi nandito yung hilig ko, nandito yung passion ko. Maging itong pag-share kasi dati experience ko rin naman na talagang minsan natin sa sarili natin, lalo na kasama yung mga magulang ko. Ang mga magulang ko sila purely farmers, tatay ko, nanay ko. So lumaki ako na farming talaga yung kanilang kabuhayan. Although yung tatay ko dati ay nakaka-sideline din ng yung mga nagtataba sila ng kahoy na ginagawang bahay. So hindi naman illegal logging. Yun yung ginagawa nila yung para sa mga bahay. So yun yung sideline, pero yun ay minsan lang din. No, pero ang pinaka main naming talaga yung palayan. So may palayan, tas yun may pagkain kami, may bigas. Tapos namimingwit kami ng isda, yun yung pang-ulam namin. Tapos may alaga kaming baboy. Kapag si mama ay busy na, kasi dalawang area kami, nagbababoy din si mama sa kabilang lupa. Meron din kaming inahing baboy. Ako yung nagpapakain noon. Pagaling ko sa school, elementary school pala ako noon. Pagagaling ko sa school, pag uwi ko ng bahay, nag-iigib akong tubig. Yung igiba namin doon ba pababa. Siguro mga 500 meters away mula sa bahay.
So, ayun, medyo mabagal na naman tong net natin. So, yun, pagkaigib ko dun sa bahay, pagkaigib ko ng tubig, no, tadtad agad ng kangkong, kasi may kangkongan doon, tadtad agad ng kangkong, tapos haluan ng darak, tapos yun, binibigay ko dun sa inahing baboy. Pagkatapos nun, saing, pagkatapos magsaing, hugas ng plato, pagkatapos ng lahat, saka pa ako pupunta dun sa palaruan namin sa basketball court, naglalaro kami doon ng takbuhan, kung ano-ano na lang, baril-barilan, kasi mga bata, diba, yun yung mga ini-enjoy namin noon. Pero after noon, ng mga task sa bahay, yung mga pag-alaga ng hayop, ang mga ginagawa doon sa mga hayop at yung mga gawaing bahay. So, yun talaga yung task ko lagi kada uwi ko mula sa school. So, yun yung kabuhayan namin, no. Yung nanay tatay ko ay galing doon sa, medyo napalayo ako doon, Yung nanay Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok ama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Ayan. So, ayan, I hope po na meron po kayong maraming natutunan sa mga discussions kanina ni Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka. So, ayun po, lahat po ng mga sinabi niya, ay based po yan lahat sa mga experiences niya sa farming. For almost, I think, 3 years niyang ginagawa yon sa pagpa-farming niya dyan. So, at of course, kasama ni Ka-Farming Angat Ka, Sir Jid, batuan po sa pagsasaka. Of course, ang mga produktong may puso para sa ating mga magsasaka, ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, and of course, ang ating Panamox Kaplet at Panamox Forte, ganun na din ang ating mga intensive products at tsaka Worms to Go. So lahat po yan ay available po sa mga Agrivet stores nationwide o kaya po ay pwede po ninyong mabili ang ating produkto via online, okay? Pwede po nating i-order ang King's Vita Plus. Kung wala po sa inyong Agrivet stores kung wala po sa inyong Agrivet stores, dito po kayo sa aming online order. Message nyo lamang po ang aming Facebook page, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, o kaya po sa Shopee. Punta po kayo sa Shopee, hanapin nyo po ang KBM Agrivet Lines. Ganyan. Sa nakikita nyo po sa screen natin ngayon, yan po yung Facebook page ng King's Vita Plus. Pwede po kayong magpa-deliver sa amin COD or cash on pick up. At yan po ang ating Shopee, KBM Agrivet Lines. Hanapin nyo po sa ating Shopee o sa inyong Shopee account ang KBM Agrivet Lines. At nandun po lahat ang mga products na naibanggit po sa atin ni Sir Jid. So yun po, panahon na po para umasenso po ang ating mga magsasakang Pilipino. Uy,
natakdan siya sa akong ubo. Ang hirap palang magsalita. Talaga. Yun na po No, di yun. ba? Yung gano'n. Di ba? Parang hinahabol mo yung mga hininga and all. Pansin ko Correct, nag-iba ang oo. kulay. Meron bang magic yung damit ni Clara at biglang naging green? Yes. Actually, Diba? merong Change mga outfit nangyayaring and all. ano. Yes, Correct. ayun. Uminom kasi siya ng pagkaraming tubig, nabasa ang kanyang katawan, so nagbihis siya. Sumali ang kanyang ulo, so naligo na lang po siya. Ayun! But with Sir Gene is right. Actually, kung may trabaho ka, tapos sa silent ka sa pag-aalaga ng hayop or gardening or whatsoever, that will do kung kaya naman ng iyong powers, diba? So kung kaya naman na konti-konti muna yung alaga, diba? Before you go to work, Correct. pakainin sila, then after you go to work, pag uwi mo naman, di ba? Kung kaya mo lang naman alagaan. Kasi nga, it will take time as well. It will take your tawag nito attention Correct. to do that. Syempre, kung may mga alaga, hindi naman pwede na pakainin mo lang after that, wala ka ng tender love and care to them. Di ba? Yan ang tinuturo ng Correct. ating mga resource person na dapat alagaan ang iyong mga mahalin. It's because kung ano yung binibigay na attention mo sa kanila, ibinabalik nila sa iyo. So that's why lumalaki sila Correct. agad-agad, they're healthy. And with that, you can easily market them, i-market o ibenta mo siya agad-agad kasi mas malakas yung kanilang pagtubo o paglaki. Yun siya. And syempre, gaya ng sabi ni Clara, dapat alagaan at bigyan ng mga saktong nutrina, mga suplemento para mas triple ang kanilang paglaki. Mas mabilis po ang kita Mas para mabilis. sa inyo. Yo! Ayan, shoutout muna tayo sa ating mga Agrovet stores over there sa Luzon. Ayan, Luzon muna tayo mga friends Luzon. natin. Diyan po sa Mindoro. Ay, Bisaya. Di ba Bisaya sa Mindoro? Hindi siya Luzon. Hindi, ano siya? Luzon siya dahil. Part of the Luzon area. Ayun. Region napakaliit 4B. na. Ayan. Calapan City, Oriental Mindoro. Marami po sila dyan ha. Puntahan nyo lang po AM Marasigan Feed Supply, JK Agrovet Supply, BMC Agrovet Supply, RHR Agrovet Supply, Home Pet Corner Poultry Supply, Tito Bilet Agrovet, JB Canubing Agrovet, and Elites Agrovet Store. Ayan, dyan po yan sa Calapan. Dito tayo sa Baco Oriental Mindoro, Prime D Master Agrovet, Bakay Agricultural Supply, and Titans Agrovet Supply. While sa Nauan, tama ba yan? Oriental Mindoro, dyan po tayo sa SJ Feed Supply. Saan pa yung iba? Saan ba yung Laguna? Ano ba yung isa? Laguna Inong? Tama ba yun? May second page pala. pa. Sorry, may second page pala. Bansod, Oriental Mindoro. Ano ba yan? Servillos, tama ba? Poultry Supply, JMR Agrovet Supply, Santa Maria Oriental Mindoro, JMA Agrovet Supply, di ko mabasa. Kakumbal Agrovet and Junsan Agrovet. Ayan. Sa Gloria Oriental Mindoro, G Custodio Feed Supply, ER Merchandise, Asia Poultry Supply, Mabel's Agrovet, and JKY Feed Supply. Sa Sitio Maunlad, Oriental Mindoro, ayan, saan po yun? Hindi ko siya nabasa. CNB, Consumer Goods Trading. Ayun. Socorro Oriental Mindoro, andyan po tayo sa Banjo Feeds Veterinary Supply. Walls of Victoria, Oriental Mindoro, sa Magsino Agrovet Supply, Virgie Rice Retailer, Supreme Agrovet, Don's Feed Supply, and Mortel's General Merchandise. Ayun. Kompleto na. Wala na akong utang. And sa Laguna, ayun. Saan po yan? Sa San Pablo City, John Poultry Supply, Benonmar Agrovet Supply, DNA Pet Master Feeds, and RBM Poultry Supply. While sa Los Baños, Laguna naman, ayan, atras tayo konti saglit, sir, hindi ko siya nabasa. Si Feeds to Go Feed Store. Baka magtampo. Ayan, thank you. And sa Cabuyao City, Laguna, FNH Trading, ARN Poultry Supply, and sa Calamba City, Laguna, Gremacro Rice and Feed Supply, and NR Landicho Lester Store. Ayan. Ayun na. Maod-ay siya. Ayun siya. Ayun. Kaya pala. Okay.
Okay, back to us. Back to us. Back to the normal pack ng channel. Ayun ha, mga taga-Oriental Mindoro and Laguna. Yan, marami-rami pa Of yung mga tindahan course. natin dyan. So, di ba? So, pero syempre, kung medyo maubusan pa rin, ay huwag kayong mag-alala, huwag ma-depress and all. Meron naman tayong online shopping. Online, Meron correct. Yes, pwedeng magpunta sa Shopee and pwede rin mag-chat sa aming mga pages para po ma-accommodate ang inyong mga orders. Basta meron lamang po tayong LBC branches sa inyong mga lugar. Ayan. Correct. At saka bukod sa LBC, dahil pwede rin tayong mag-deliver via JNT Express or Google Express. Punta na lang kayo, basta doon lang po kayo mag-order sa Shopee natin, yung KBM Agrivet Yeah. Lines. Okay, doon kayo mag-order para si JNT or Google Express po ang mag-deliver sa inyo. Basta KBM Agrivet Lines, yun po ang official store ng ating mga products sa ating Shopee accounts. Okay? Okay, yun na ha. Wala na kaming utang sa inyo on this Friday afternoon. So yun na. Ayan, pagpahinga-hina natin ang boses ni Clara at baka biglang may sumabog dyan. Hindi niya makontrol ang kanyang mga... ayan na, nagsisimula na. Anyway, bukas po ulit, mga friends. Of course, same time, same beautiful faces. And syempre, mas marami pang mga impormasyon para po sa inyong lahat. By the way po, ito si Inday Bajang. At ito po si Clara Tita. Hanggang bukas po muli dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at sa agrikultura. Wala nang iba pa. Agrisenso! Sa agrikultura, aasenso ka. Happy Friday sa ating lahat! God bless! Happy New Year! Happy Chinese New Year, everyone! Okay, Pachoy! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.